Alright, it's me Art. Nagbabalik ulit sa ating panibagong tutorial. Ngayon naman ay tuturuan ko kayo kung paano magtaas o mag-markup ng presyo sa inyong mga Shopee, Lazada, TikTok o kahit sa inyong mga walk-in shops. Madalas itong itinatanong kung paano magdagdag ng porsyento lalo na kung ikaw ay binibigyan lamang ng kaunting diskwento ng inyong mga supplier. Ngunit may gusto ka na porsyento or fix na para ikaw naman ay kumita ng malaki kahit na ikaw ay binabawasan nila. Maaaring 15% flash deals, 3% sa BIR at sa iba pa. Ngunit ang bigay lang ng iyong supplier ay 10%, kaya tara na at matuto. Buksan natin ang Google Chrome. Dito sa sidebar notes ay hahanapin natin ang mga product titles para gawin nating examples. Meron tayong keyboard, measuring tape, snap-off, blade putty, mouse, eyeglasses, wedding ring, concealer, panty, and jersey. Punta tayo sa ating Google Drive. Dito sa suggested tabs ay hindi tayo pwede mag-right click para magbukas ng mga files. Kaya dito tayo sa baba magbukas ng Google Sheets. Maglagay tayo ng title sa ating spreadsheet as product. Kopyahin ang lahat ng nasa sidebar notes na 10 product, select all, and Ctrl C. At i-paste sa column A, Ctrl V. Select any row, then Ctrl A dalawang beses para ma-select ang lahat ng rows and columns. Then hold Ctrl, drag A papunta sa B. Ngayon ay na-select lahat ng columns from C to Z, then right-click sa C at hanapin ang delete rows from C to Z. Gawin natin ulit ang proseso na select all, Ctrl A dalawang beses. At hold Ctrl simula row 1 to 10, then right-click sa any number na selected, then delete rows from 11 to 1000. Ngayon naman ay magdagdag tayo ng row sa taas ng keyboard. Itapat nyo lang ang mouse cursor sa keyboard cell or A1, then right-click and insert row above. At lagyan natin ng product description. Kopyahin natin ang unang row ng keyboard at maghanap tayo ng description sa Shopee Mall. Bago ang lahat ay maglagay na muna tayo ng tabs or titles na gagamitin natin. Price, then right-click sa column B, then insert column left. Dito ay may tatlong discount type tayo. Percentage discount, fixed amount discount, and no discount. Manood lang tayo ng tuloy-tuloy para maipaliwanag ko sa inyo sa mga susunod na parte ng ating video. Right-click sa B2 cell, then hanapin ang drop-down menu. Alright, lagyan na natin ng info ang option 1. Option 2, add another item, no discount. Maglagay din tayo ng kanya-kanyang kulay. Then click Done. Then select sa drop-down ang percentage discount. Sa parting ito ay iikot lahat sa percentage discount.
Yung discount, palitan natin ng fixed percentage at gawin nating 50 lahat ng columns. Sa case na to ay hindi tayo gagamit ng format na percentage. Ang gagamitin lang natin ay numbers or decimals. Ang fixed percentage or margin ay parang sobrang kita ng ating gusto. Example ay lugaw, kung saan 50% or doble ang kitaan or tubong lugaw ika nga. Dito ay pwede nating gawin na mas mataas pa sa doble ng inyong kita depende sa inyong gustong porsyento. Susunod ay ang supplier discount. Ito naman ay ang diskwento na ipinibigay ni supplier sa atin kumpirma sa kanilang gusto. Dito maglalagay tayo ng example na 50, 40, 30, 20, 10, then copy sa baba.